Dazthan TV. Guys, si Dazthan TV nga pa. Kung hindi nyo pa na-subscribe si Dazthan TV, subscribe nyo na sa susunod na video. O nga pala guys, meron na akong laruan, secret. Ito guys, oh, Spiderman. Wow! Pag pinutok mo siya, natikip. Okay guys, ang mukbang pala natin ay Moby. Nga pala guys, ang sarap-sarap nito. Buksan natin, tara. Bago nyo subscribe si Dazthan TV, subscribe nyo na para sa susunod na video. Tara, gupitin na natin. So, nabukas na natin. Lagyan natin sa plato. Hintay naman. Ito ang bala na. Ito, tapos ito, tapos ito. May sapot-sapot pa yan. Ah! Wow! Lagyan na natin sa plato. Lahat. Kain na muna. Yan atin, pag na ano tayo, pag nagutom sa gabi. Ano? Ay, yung secret natin kay Daddy Abby. Huwag mo sasabihin. Bagal na. Sige na. Kumain ka na. Nakain tayo. Yung po guys, oh. Isuot ko lang. Tara, kain tayo. Una, tanggalin natin muna yung gloves ko. Para walang dumito yung gloves ko. Spiderman kasi ito eh. Ayan. Inayos pa. Yung guys, nakakamay na ako. Tara, kain tayo. No, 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 no.
Yes, dalawa na lang. Guys, isa na lang, oh. Tara, kain na tayo. Subscribe niyo muna si Dazthan, baby. Bago niyo subscribe. Subscribe niyo muna siya. Huwag niyo, pag ayaw niyo mag-subscribe, subscribe niyo na kay Dazthan TV. Para sa susunod na video, tara, kainin na natin itong isa. Okay, guys. Naubos na natin. Pag hindi nyo pa na-subscribe si Dazthan TV, subscribe nyo na para sa susunod na video. Bye-bye. Hindi wala ako sa